Ha? Andito kami ngayon sa Disneyland! Hanggang TV lang ako dito dati kasi lagi ako nanonood ng Disney Channel. And ngayon, nandito na kami. Buti ka ba? Hanggang TV ka lang ako. Wala talaga ako. Oh, hindi to nabutan ni Apitong kasi ano hindi na kami. May ano doon, may Taman Siri. Ha? Taman Siri. Cartoon Network man yun, hindi mo yung Disney Channel. Iba yun. Oh, yung Mickey Mouse, Mickey Mouse, yung mga Disney Princess. Pikachu. Sino kilala mong Disney Princess? Wala. Huh? Si Kwan, si White. Si White. Sa Mickey White. O si Mickey White. Nade, kanang white color ba? Snow White. Snow White. Snow White. Mickey White may bagong ano pa na, may bagong Disney Princess. Bagong recruit. Mickey White. Mickey White. Asa Ikaw nog white nga cheese. baka White Mouse yun si Mickey. Mickey White. No, Disney no. Ha? They're gonna grades 3. Hoy! They're gonna grades. Roy, may bagong Disney Princess, sabi ni Japet. Mickey White. Kadong white nga kon ba? Mickey. Mickey. Ate, please not ginawa ya. Since nasa Disneyland tayo, dapat may cap tayo para ma-feel natin na nasa Disneyland tayo. No, baby girl, no. Ano ba yung dapat? Ano ba yung Disneyland? Dapat may cap tayo, di ba? O para feel natin na nasa Disneyland tayo, dapat may cap tayo. Oh, cute ba? Cute snake. Ipaibog na to sa ilahabe. Ano yung nahalata nyo? Ang nahalata namin, sobrang ng init. Sobrang Tapos, init. Sige, syempre, andito ako eh. Hot kung maaga daw tayo, hindi sana yun mainit. Umaga man ngayon. Ha? Umaga sa Udo. Ano na feel nyo? Ano nahalata nyo? Kingdom. Enchanted Kingdom. Na, may Mickey Mouse man. Oy, hindi yan Mickey Mouse. Kingdom na, wizard. Mickey White. Mickey White yan. Ba't umiyak baby girl mo? Umiyak si Disney Princess. Ay, ito na lang para sa iyo, Snake. Ay, ZO. Para hindi ka iiyak. Para hindi na iiyak si Disney Princess. Sino kayang prinsesa, Disney Princess ang makikita namin ngayon? Mga post na nakikita ng Disney Princess, guys. Ngayon, may kita na talaga namin ang mga Disney Princesses. O, diba? Wow! Ay, si Mickey Mouse! Wow! Anong yung suot mo? Ba't wala akong ganyan? Parang sa akin yan. Tama ni Nani Sulod. Magic? Sige nga. Ay! Napa? Andito na naman yung mga aesthetic. Andito na naman mga aesthetic. Sila, kagato sila happy ang mga... Sabi nila, happiest place on earth kasi lahat ng tao pinipicture ang ganyan yung mukha. Hindi pala ganyan. Ano yung ito, kainit ba? Sa init ba? Sa init yun. Ganay. Oo, paano? Aren. Neat tayo. Wala mo si Daniel. Daniel. Yan na ba ito? Lobo kag-sis no? Drug sa inside. Ano? Wow. Andun yung City Hall guys niya, my fire department. Di ba? Siyempre, bago kami lumabas, mamili mo na kami ng headdress. Dress? Ano, Bog? Ano guys, mamimili ka muna ng dress? Ha? Dress? Headdress? Headdress. Oh, yan. Ha? Kapi na ka? Yan na lang isa. Puli-puli lang to. Salita na lang tayo nito. Ito bagay sa akin. Parang cowboy. Cowboy tiw-tiw. Cowboy. Yung sikat na Disney Castle guys. Intro ng mga Disney movies. Yan yun. Yung may art. Yung may art na ganyan. Oh, sa movie ko lang to dati nakikita guys. Ngayon, nandito na sa harap ko. O, di ba? Bet, alam mo ba yung yung laging nasa mga movie ng Disney. Yan yung castle. Yung may ganun. Yung may gumaganon. May Disneyland sa ibang bansa. Anong ibang bansa man?
Diba? May Disneyland sa ibang bansa. Meron. Mo na lain mo gawas. Tan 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 tan. So yung una naming pupuntahan guys is yung Toy Story Land. At kita ko na lang partner. Ano ba yung Toy Story Land? Baka story ng toy. Alam mo ba kung ano yung story ng toy? Yung land. Hindi. Ano? Ang story ng toy. Oy, bastuts. Ha? Look. Ay, akala ko. Sakit na. Oy. Sounds na pala. Lighter. Ang story, ganito kasi yan. Oh. Yung mga toys guys, may kasalanan sila. Oh. Tapos, para mawala yung kasalanan nila, kailangan nila mag-story. Oh. Toy Story. I'm sorry. I'm sorry, my love. Sorry. Ganun pala yun. I'm sorry, hindi ko alam. Hello, naglag ako Welcome cellphone. to Storyland. Story cellphone, naglag ka na. Goodbye, cellphone. Tapo na yan. Wag, Palitan na yan ng iPhone 15 Pro Max. wag, sayang. Welcome to Toy Story Land. Yes. Like the RC, Rex, Sarge, and the toy soldiers. Yes. So come on and have some fun. Why are you so tall? Asampan. Asa naman? Ipainit-itan, minimo dire. Asampan. Guys, bakit ang liit-liit niya sa sa movie pero dito ang ang tangkad niya. Lah. Wow! Hi, Buzz Lightyear. Ano lagi si Green Man dire? Oh! Soldier. Wow, parang maganda diyan. Sakay tayo diyan. Wow, parachute. Yung mga army na maliliit. Woo! Woo! Lagi mo gani. Woo! Lulululu. Woo! 10 minutes lang yan. Tara, sakay tayo diyan. Saglit na kayo. Sasakay na kami ng car, guys. RC Racer. Tara, let's go. Tara na guys! Okay, sa'yo mo sakay. Tara! Kadiyot naman kayo. Bilis! Ano sila? Oh. Grabe, sisiw! Grabe, ganda guys! Kung andito kayo... Oh! Wala ko sa kakuntuhan. Kung gusto nyo pumunta dito guys, kailangan yung sakyan yan kasi sobrang sulit. Promise! Sakyan nyo kami guys. Ay! Ay! Di, sakayan nyo kami sa trip namin. Ito ba, hindi pa nga ako tapos. Tara! Next ride! Inom muna tayo guys. Sarap ng watermelon. And syempre, tikman din natin yung corn dog nila guys. Bakit siya tinawag na corn dog? Wala namang corn. Kasi cornstarch yan eh. Dapat cornstarch dog. No. Corn dog starch. Para siyang corn dog. Guys, alam niyo ba guys? Ano? For the first time sumakay si James ng rides. Ito lang yung masasabi ko. Ano? Basic. Oh, basic. Alam ko kasi yan kasi nakasakay na ako ng barko-barko ah. Hindi man nangalahati alam mo, sa Vikings. anong barko-barko? Vikings. Vikings tapos barko. Dapat Oh. bike yun. Vikings gani. Idol man ako. Ha? Viking. Ay, nako. kala ko pang bake eh. Huh? Viking soda. Meron pa? Viking powder. Let's go. Ang favorite nga buhaton, Doon. sports, Doon. Viking. Kala marunong ha? Gigil ako. Wala ka. Gigil ako. Naman siya nagigil eh. Wala magkanibangon. Bantog ra humot kay dire guys. Naman day tanglad dire oh. Daghang sila tanglad guys. Ha? Tanglad. Oh.
Papunta na naman kami sa next namin na pupuntahan. Ano raw? Papunta sa next pupuntahan? Oo. Bakit? Alam mo ba kung saan? Oh, papunta tayo sa pupuntahan natin. Oh, ang hindi marunong pumunta sa pupuntahan Ay walang pinanggalingan. Yaks, ang lagkit mo. Hoy. Ang lagkit mo rin. Ito na yung next ride guys, ang Hyperspace Mountain. Tapos hyper din yung taas ng linya. Ha? Hyper taas ng linya. Hypertask, hindi, saglit lang daw to eh. Sasakay kami ng rides guys. First time sumakay ni Snake ng rides dito sa Hong Kong. Yung pangbata pa. Yung history ng mahina lang si Snake, hinahinay lang siya na tapos ipapakita doon kung anong year lumabas si Mickey Mouse, kung anong year lumabas si Cinderella. Sino yung kilala mong Disney princess? Silang Enumerate ba? silang Ruel Divina. Bita silang Ruel Divina. Sinong kilala mong Disney princess? Sabi niya, Si Ruel Divina. buntis pa daw. Hindi, pinapasok si Snake, buntis daw. Lalo si Snake, uy. Tara. Ala, dito na kami. Spaceship. Tingnan nyo guys, mga bata, yung mga spaceship pala dito talaga. Mag-storytelling. Frank, namulangilat ko dito. Ano masasabi mo sa ride? Grabe nindot kayo yung masindot pa sa damami. Grabe pagkatapusan ko sa kandalipong to ginoo ko. Hoy, taga rito rin, alam mo nasan yung camera. Saan mas maganda, Snake, yun or the Mummy? Yun. Mas maganda yun, Pero saan yung mas nakakatakot, yun or the Mummy? Ay, wala naman hatkap sa damami man, nindot naman. Ha? Saan yung mas nakakatakot, yun or the Mummy? Yung, sabi ni BC, yung the baby boy daw. Next month next month? Ant-Man, manggod, next month na nun. Ang next na ride guys is Ant-Man. Next month. Guys, padamihan daw kami ng score guys. Next, Iron Man experience. Wow! Wow! Dito pala si Iron Man. Idol! Andito yung idol ko guys. Iikot daw kami dito sa city guys na ganito. Anong tawag sa city na to? Hindi ko din alam eh. Ito yung sasakyan namin guys. Mamaya pagpasok namin doon. Kaya namin magsuot ng 3D glass guys. Yun guys, tapos na kami sa Starks Expo. Grabe, sobrang ganda ng... Hindi naman yung 3D no? Parang 5D yun. Kasi yung, alam mo yung gumagalaw. Ano yung, bakit 5D? Oh, bakit? 5 days ka before makaka-recover. Guys, tingnan nyo guys. Power bank rental service. Ba't walang ganito sa Pinas? Wala na yung mahuli. Kasi kung sa Pinas to, ubos to lahat. Ayan yung pipilian namin. Mga unsamin. Hindi ako kayo beef teriyaki guys. Pork curry. Okay guys, 145 to guys, mga 1,000 to 1,000 isang meal. Pero okay lang, at least yung experience. O, diba? Sarap no? Kain muna kami. Dilaw ba? Busog. Sarap ng teriyaki beef guys. O, ilang pirasong kanin na yung naiwan. Yay! Very good! Boy, oy, konti na lang talaga kulang namin ni Zoro. Oh, konti na lang. Konti na lang. Pwede ka nang maging ano? Mga espada. It's a small world after all. Uy girl, ano ibig sabihin ng small world?
Small world? Gamay nga world. Oh, galing. Di ba Disneyland to? Ba't andito si Dora? Baka nawala yung map niya. Chudora. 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 Kisa ng Chudora. Chudora. Map. Saipuno. Kisa? Saipuno. Sakto kang dansoy ng ride. Next is yung Mickey Mouse yun. Kaso naka 3D guys, hindi niya maintindihan, hindi mo ma-appreciate kasi naka 3D kaya kami na lang manood. Kasi yung gingos Nick, dili Disney Princess si Rule Divina. Dala siya galing ko. Allah. Ay. Grabe, sobrang daming tao guys. Akala ko, buti na lang kanina nakapag-picture na kami dito sa castle. Yan guys. Sobrang ganda tignan ng castle. Oh, parang may backlight. Buti nakapag-picture na kami kanina. Kung ngayon lang grabe, daming tao. Tignan mo naman. Wow, andito na naman kami sa Adventureland. Pero guys, tanong ko lang. Wala lang. Goy. Dansoy. So ngayon, andito kami ngayon sa Mystic Manor. Dito kami. Wow, hi! Let's go! Hindi mo ganito. Wow! Si San Snake. Si San sa ML. Chuya boy. Albert, there you are. You didn't touch that music box, did you? You never know. Amazing! Grabe, ganda na experience. Ikaw pila ka nakapanguros? Ilang beses? Ate na to, magkakaw ka ng roller coaster. Okay ra. Next stop, Grizzly. Oh. Hindi naman extreme. Halalo. Oy. Oh. Hindi. Hey! Uy! Chuya ba yun? Patras! Wala mo yung player? Wala! Amazing! Grabe guys! Sobrang ganda ng experience! Grabe! Nani saka kabuhi! Wala na. Nice naman. Sila guys, adlokon. Don't try! It's very scary!